mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Binaboy ako ng tsuhin ko sa edad na 6 years old. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Avid listener po ako ng programa ninyo since pandemic. At sobrang kinakabahan akong i-share ang kwento ko. Pero alam ko na ito lang ang paraan para lumaya na ako sa bangungot na daladala ko hanggang ngayon. Itago nyo na lang ako sa pangalang Mika. At ito, ang aking secret file. Ako ang eldest sa pamilya namin. Ako ang unang naging apo, pamangkin, anak, at pinsan sa amin. Kaya malaki ang panghihinayang nila. Kasi, babae ako. Oo, dahil babae ako. Dalawa kaming magkapatid, lalaki ang bunso kong kapatid. Noong 6 years old ako, naghiwalay ang nanay at tatay ko. Dati, nangingibang bansa ang nanay ko para doon magtrabaho. Pero noong minsang umuwi siya, nahuli niya na nambababae ang tatay ko. Noon, nasa poder pa kami ng tatay ko nung maghiwalay sila. Kaya kinuha kami ng lola at lola ko sa poder ng tatay ko. Tumigil din ako mag-aral ng 1 taon dahil nagkaroon ako ng malubhang sakit. Na nagsimula habang nasa poder pa ako ng tatay ko. Laking probinsya ako, DJ Rocky at DJ Jello. Kaya simple at tahimik lang ang pamumuhay namin. Pero kahit sabihin nating simple at tahimik lang o mapayapa, meron akong iniindang hirap. Oo, struggling ako sa buhay ko simula noon pa. Dahil ako na ang tumatayong ina at ama para sa bunso kong kapatid. Hindi na kasi noon umuwi ang tatay ko. Doon na siya palagi sa babae niya. Kaya ayun, lumakad kaming magkapatid na napabayaan ng tatay namin. Akala ko naman, kapag nakaalis na kami ng probinsya at nagpunta sa syudad, gaganda na ang takbo ng buhay namin. Pero hindi pa pala. Kasi nung time na lumuwas na kami sa syudad, doon pa lang pala magsisimula ang bangungot ng buhay ko. Since nasa ibang bansa ang nanay ko, ang lola at lolo ko ang tumayong magulang sa amin ng kapatid ko. Masaya naman sa lugar nila. Dahil napapaligiran kami ng mga kamag-anak at mga pinsan namin. Yun nga lang, DJ Rocky at DJ Jello. Yung inaasahan kong tatratuhin akong pamilya. Yun pa pala ang unang bababoy sa katawan ko. 6 years old pa lang ako. 2 lalaki na ang nakagalaw sa akin.
Oo, pinagpiestahan ng mga lalaki ang katawan ko sa murang edad pa lang. Ang masaklap dito, sila ay mga tiyuhin ko. Pinsan sila ng nanay ko. Pag umaalis ang lola ko para magtrabaho, iniiwan niya kami ng kapatid ko sa tiyuhin namin. Noong umpisa, kalaro ang tingin ko sa kanila. Kasi binibigyan nila kami ng pagkain, laruan at iba pa. Pero ginagawa lang pala nila yun para makuha ang loob ko. Bata pa ako noon at wala akong alam sa mga nangyayari sa paligid ko. Wala pa akong idea kung ano nga ba talaga ang tama at mali, kung alin ang papwede at bawal, at kung hanggang saan ang pwedeng gawin ng isang taong pinagkakatiwalaan mo dahil nga pamilya mo, kamag-anak mo, kadugo mo. DJ Rocky at DJ Jello. Patago akong dinadala ng tiyuhin ko sa lumang banyo sa bahay ng lola ko. Patatayuin niya ako sa harap niya at pahuhubarin ng damit. Tapos, siya naman, tatayo. Nakatapat sa akin. At paglalaruan niya ang ari niya. Minsan naman, bibigyan niya ako ng lollipop. Ako naman, tatanggalin ang plastic ng lollipop sabay subo. Tapos titingnan niya ako habang may subo-subong lollipop. Na masayang nakaupo sa balde ng tubig. Tapos gagawin na niya yung gusto niyang gawin sa sarili niya. DJ Rocky at DJ Jello, wala akong naiintindihan noon. At hindi ko alam kung masama ba ang bagay na yun o hindi. Ganun yata talaga siguro kapag walang magulang na nasa tabi mo. Na nakakausap mo sana para mapagtanungan kung okay lang ba yun o hindi. Kung tama ba yung nakita mo o mali. O magulang na gagabay sa'yo para protektahan ka sa mga gustong manakit sa'yo. Nagpatuloy na ganun ang nararanasan ko. At akala ko hanggang dun lang yun. Pero hindi pala. Dahil may mas malala pa palang kayang gawin sa akin ang tiyuhin ko. Na halos hindi ko maisip na magagawa niya pala. Umabot sa puntong hinihipuan na niya ako sa pribadong parte ng katawan ko sa ibaba. Pinipilit niyang haplusin ang sarili kong ari. Hanggang sa maihina lang ako. Sa tuwing ginaganon niya ako, nasasaktan ako. Hindi ko rin alam ang gagawin. Tiyuhin ko siya. Hindi ko alam kung dapat ba ako magsumbong. Kasi sinasabi niya sa akin na ginagawa niya rin yun dun sa iba.
Kaya wala akong magawa, hindi ko alam kung kanino lalapit para magtanong o magsumbong. Tumagal pa ang pangmomolestya ng tiyuhin ko hanggang sa mag 8 years old ako. Natigil lang ito nung ako na mismo ang nagtatago sa kanya. Para lang hindi niya ako masaktan. Akala ko dahil marunong na akong magtago, matatapos na ang bangungot ko. Hindi pa pala. 9 years old ako nang maranasan kong magalaw ng isa ko pang tiyuhin. Kinupkup siya ng lola ko dahil sa syudad siya nagtatrabaho. Naging taga-alaga rin namin siya sa tuwing wala sila lola. At kapag wala sila lola, ginagalaw niya ako. Para bang tinitikman niya ang lahat ng parte ng katawan ko. Hindi ako makasigaw, hindi rin ako makahingi ng tulong. Alam kong may mali. Kaya ang tanging nagagawa ko na lang ay umiyak o lumuha. Tanging iyak at impit na daing na lang ang nagagawa ko. Pakiramdam ko noon, hindi na ako buo. Para bang wala na yung kahalagahan ko. Natapos lang ang kalbaryong yun nung umalis na siya sa bahay namin. At gaya noon, hindi ko nagawang magsumbong. Lahat ng alaalang yun, dala-dala ko pa rin hanggang ngayon. At doon ko nakuha ang ugaling meron ako ngayon. Hindi ko magawang iwasan ang hawakan ng sarili ko. May kung anong iniwan sa akin ng dalawang lalaking yun na hindi ko maiwasan. Sa bawat pagtatapos ng gawain ko, dadagsa na lang ang mga luha. Mga luha na nagmumula sa pandidiri dahil sa gawain ko. Sa ngayon, nasa hustong gulang na ako. At pinipilit ko pa rin kalimutan ang lahat ng mga nangyari. Sa bawat alaala ng karanasan ko, nakaakibat ang sakit. Nandun yung pagkamuhi sa mga umabuso sa akin. Nandun yung pakiramdam ng karumihan. Araw-araw, dala-dala ko yun. Sinusubukan ko na ayusin ang sarili ko. Sinusubukan ko magbago. Dahil alam ko naman na kaya kong baguhin yung takbo ng buhay ko. Kung sisimulan ko lang sa sarili ko. Pero sana dumating na yung araw na wala na akong daladalang pagkamuhi o pandidiri sa sarili ko. Kasi pakiramdam ko ang dumi-dumi ko. Sana dumating na yung panahon na magamot na yung mga sugat na iniwan sa akin ng mga tiyuhin ko. At sana wala na ring ibang makaranas ng kagaya ng mga dinanas ko. Huwag na sanang dumating ang araw na may mga kagaya pa nilang mahilig gumawa ng mali. Pero nakakatakas pa rin sa mata ng batas para mamuhay ng malaya.
bahala na ang Diyos sa kanila. Bahala na. DJ Rocky at DJ Jello, maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Kahit papano, ay napalaya ko ang sarili ko sa bangungot na daladala ko hanggang ngayon. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mika. At ito ang aking Secret 5.